Dinagsa ning ginatos ng mga paradalan ang pailaw kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay kasubanggi. Paskong Pinoy ang tema kainingon niya na taon. Apwera sa Christmas lighting ceremony, may mga ipighanda man na papremyo as in performances TV. Ang Domingueño si Tatay Michael kang Barangay Santo Niño, mauot na maipamati sa duwa niyang aki ang kaugmahan sa parke. Kaya iniban niya na nanggad ang mga ini sa pailaw. Ayos lang madam, maganda. Ato, na-enjoy sila kasi daming tao. Siklet naman, daimang pinalagpas ang Christmas lighting kan sa Indang Banwaan. Of course, exciting siya Kasi yung event na to parang Christmas na sa mga tao. Tsaka isa pa, yung invited nila marami. Yung mga tao masaya, syempre. Dahil ngayong Pasko, ito yung parang regalo ni Mayor Aguas. Doble naman ang kaugmahan na namamatayan kang ama kang Banwaan na si Alcalde Jun Aguas na mahiling ang kaugmahan kan sa iyang mga konstituentes. Overwhelming po, wala akong masabi. Nakikita ko na sobrang nag-enjoy lahat ng tao. At least for how many hours, nakakalimutan na yung problema. But seeing the smile of Elite Vivito Domingueños, yun ang pinaka-objective ko, yun ang pinaka-purpose ko, to put a smile in every Domingueños. Mas naging maribo kasi maugma naman ang seremonya kan mangharanan na ang artistang si KB Estrada. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ain't nothing better. We beat the odds together. That we didn't listen. Think of what we could be missing. They said, I bet you'll never make it, but just look at us holding on. Sigun kay KB Estrada, iniyan sa iyang primerong beses na makaabot sa Albay. Kaya pigpapasalamat niya ang pagkakapili sa iya nga ni mag-perform sa pailaw kan lokal na gobyerno. Labi man sa iyang kaugmahan sa mainit na pag-welcome kan mga Albayano, lalo na kan mga Domingueño. Sobrang saya. The people are very welcoming, the people are very friendly, and I hope to visit again soon. Sa mga Albayano, thank you so much sa warm welcome nyo, and sana makadalo ako ulit na hindi trabaho kasi gusto ko talaga yung vibe dito, masaya talaga dito. And ayan, mag-ingat kayo lagi and God bless, mahal na mahal ko kayo. Mientras tanto, may hihiling sa Pugad Lawin Park ang pailaw kan Santo Domingo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.